Thank you. Teka po ah. Sige, ayan. So, pagpapatuloy po mga kapatid, recap po ito nung ating last lesson about being merciful. Blessed are the merciful, yung panglimang beatitudes. Tinignan din po natin yung kung ano po yung requirement at ano po yung reward o yung promise of this beatitude. At nakita po natin doon sa pag-aaral na yon that being merciful is a character of those who are in the kingdom of God. And we must be merciful just as our Father is merciful. Pangatlo po, showing mercy means, among others, we help those who are in need. And those who have been merciful will receive mercy. Yung hindi po nagpapakita ng awa o habag, they will not receive it in the day of judgment. So, mapapalad talaga ang mga mahabagin, for they will receive mercy. Now, we go to our lesson for this morning, which is the sixth beatitude, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. In this lesson, mga kapatid, ay titingnan po natin ano po ang ibig sabihin ng pure. What is meant by pure? And what is the heart? Ano ba itong puso na tinutukoy dito sa talatang ito? Ano itong tinatawag na pure in heart or pure heart? At papaano tayo magkakaroon ng dalisay o malinis na puso? So, didiretso na po tayo dun sa ating lesson. You know, mga kapatid, even during the time of the Old Testament, ang pagkakaroon ng isang dalisay na puso ay isa na talagang requirement. This has always been a requirement for the people of God. Ang sabi po doon sa Psalms chapter 24, nung salmista, who may ascend the mountain of the Lord, who may stand in His holy place, the one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by a false god, they will receive blessing from the Lord and vindication from God their Savior. Sa Tagalog po, ganito po ang sinasabi, sinong aahon sa bundok ng Panginoon at sinong tatayo sa kanyang dakong banal? So, siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso. So, yung tao na may karapatan na humarap sa Panginoon ay ano? Siya yung merong malinis na kamay at dalisay na puso. So, yun po ay requirement na talaga ng Diyos na kung ikaw ay lalapit sa Kanya, dapat malinis ka, malinis yung iyong kamay at dalisay, malinis yung iyong puso.
Ganon din po ang sabi sa Proverbs 4:23. My son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart, for they are life to those who find them and health to one's whole body. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. O ito po ang payo doon po sa Aklat ng Kawikaan, Proverbs. Ano po ang sabi? Guard your heart. Sa Tagalog po, mga kapatid, ang sabi po, ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap. Bakit? For everything you do flows from it. So, yun ang utos po ng banal na kasulatan. Eh ano pong ibig sabihin kapag sinabing pure? No? What is meant by pure? Kasi sabi ng Panginoong Hesus, blessed are the pure in heart. No? Ang Greek word po, mga kapatid, kung inyo pong titingnan, no, ay kataros. Na ang ibig pong sabihin ay clean, malinis, dalisay, kung sa Tagalog po. Ibig po sabihin nitong word na kataros ay walang halo or free from contaminants or impurities. Puro. Oh, as an example, mga kapatid, I'll be reading some verses. In Matthew chapter 27, verse 58 to 59, going to Pilate, he asked for Jesus' body. Ito po yung si Joseph of Arimathea. And Pilate ordered that it be given to him. So Joseph took the body, wrap it in a clean linen cloth. Sa Tagalog po, sabi, at kinuha ni Jose ang bangkay at binalot niya ng isang malinis na kayong lino. Also in John chapter 13, nung Last Supper of Jesus with his disciples, sabi po sa talata, those who have had a bath need only to wash their feet. Their whole body is clean, and you are clean, though not every one of you. For he knew who was going to betray him, and that was why he said not everyone was clean. Doon din sa 1 John chapter 3, sabi ni Apostle John, dear friends, now we are children of God, and what we will be has not yet been made known. But we know that when Christ appears, we shall be like him, for we shall see him as he is. All who have hope, who have this hope in him, purify themselves just as he is pure. So, kung makikita po natin yung paggamit po nitong Greek word na kataros ay minsan tinatranslate siya na clean, minsan naman tinatranslate siya na pure. So, interchangeable, mga kapatid. Ibig sabihin, kung ikaw ay puro, ikaw ay malinis. Yung word na puro, pure, yun din yung word na malinis. Doon sa, because they have the same Greek
word from which they have been translated, which is yung kataros. Revelations 21, verse 21, the 12 gates were 12 pearls, each gate made of a single pearl. The great street of the city was of gold, as pure as transparent glass. So dito makikita po natin yung, sabi niya, yung great street of the city was gold. So pure gold. Walang halo, puro. And marami pa po tayong verses na mababasa, so we will not read them all. But suffice it to say na kapag sinabing pure, ang ibig po sabihin, malinis, puro, walang halo. It means clean or free from impurities or contaminants. Eh ano naman yung puso? The Greek word na ang ginamit po dito ay cardia, mga kapatid. Which is yung literal, ito yung puso. Puso ng tao. Kung maano nyo po yung mga doktor ng puso, ano pong tawag sa kanila, cardiologist. O dyan po yung kinuha, cardia. Pero yan nga ba ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus nung kanyang tinuran yung katagang yan na mapapalad ang may malilinis na puso? Literal bang puso ang tinutukoy dyan? Ibig bang sabihin, walang bara yung iyong mga ugat dyan sa puso? Malinis yung puso mo, walang impurities, walang dumi. Oh, mga kapatid. Kagaya po ng palagi kong sinasabi, yung konteksto ng talata ang magdedetermine o magsasabi kung ano po ang ibig sabihin. The context will determine the meaning. And more often than not, kapag ka ang Biblia po ang nagsasalita, kapag ka ang Biblia po ang tumutukoy sa puso, ang tinutukoy po niya ay yung ating pag-iisip. When the Bible speaks of the heart, it speaks about the mind. Yung ating pag-iisip, ito po yung ating our brain, our mind. The seat of man's intellect, emotions, conscience, and his will. Yun po yung kadalasan tumutukoy kapag binabanggit ng Biblia yung puso. O pakatandaan po natin yan, mga kapatid. Marami po tayong mababasa ng mga verses. For example, in Matthew chapter 15, verse 18 to 19, ganito po ang sinasabi. But the things that come out of a person's mouth come from the heart, and this defile them. For out of the heart come evil thoughts, which is murder, adultery, sexual immorality, theft, false testimony, slander. Ang sabi ng ating Panginoon, mula sa puso, nanggagaling yung evil thoughts. Tingnan ko po dito sa aking Tagalog Bible. Datapwat ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay sa puso nanggagaling at siyang nakakahawa sa tao, sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang pag-iisip. Galing sa puso yung masasamang pag-iisip. Yung ating physical o literal na puso na nagpapump ng dugo
sa ating katawan, ang katanungan po doon, mga kapatid, nakakapag-isip ba yun? No? Ito ba ay nakakapag-isip? Nakakapagplano ba ito ng mga masasama na gawain? Hindi po. Alam ito ni Brother Philip. He is a medical doctor. The heart is nothing but a muscle that pumps blood. No? Wala pong pag-iisip yung puso na yan. In fact, ang nagbibigay ng signal diyan sa puso na yan para siya ay tumibok, no, at mag-pump ng blood to all parts of the body, it is the brain. Ang pag-iisip pa rin ang nagko-control diyan. Kaya ang sabi dito na, ng talata, out of the heart or out of the mind ay ano, come evil thoughts. Sa ating pag-iisip, diyan ang gagaling yung mga masasamang pag-iisip. Also in Matthew chapter 9 verse 4, sabi dito sa talata, knowing their thoughts, Jesus said, why do you entertain evil thoughts in your hearts? Oh, alam ng Panginoon yung iniisip ng kanyang mga kausap, yung kanyang mga katunggali. Kaya ang sabi niya, why do you entertain evil thoughts in your heart? Bakit nangag-iisip kayo ng masama sa inyong mga puso? O, hindi naman nakakapag-isip ang puso eh. Di po ba? Ano nakakapag-isip? Itong ating mind, itong ating utak. In Romans chapter 10, verse 9 to 10, ganito po ang sabi. If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. For it is with your heart that you believe and are justified. And it is with your mouth that you profess your faith and are saved. Oh, yung puso ba natin may kakayahan na umintindi at manampalataya? Wala po. Sabi ko nga, it is nothing but a muscle that pumps blood, yung ating literal na puso. Kaya ang puso na tinutukoy dito na nananampalataya, nananalig, eh yung ating pag-iisip. Ano po? Once na ang tao ay nakapakinig ng salita ng Diyos at napagtanto ng kanyang pag-iisip na ito ay totoo, no? Ito ay tama at ito ang magtutulak sa kanya upang manampalataya, siya po ay maliligtas. No? So, it is with the heart or with the mind that a person believes and profess his faith and is saved. Again, Hebrews 4:12, ang sabi dyan, the word of God is living and powerful, sharper than any two-edged sword. It pierces even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and it is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Oh. Ano bang part ng katawan natin ang nagkakaroon ng pag-iisip at ng mga intensyon? Hindi po ba ang ating pag-iisip? Yung ating mind. So, as used in this verse, yung heart is our mind. Ganun din yung sinabi doon sa Old Testament in Jeremiah 17, verse 9 and 10.
na the heart is deceitful above all things. Ang puso ay magdaraya ng higit kaysa lahat ng bagay. Who can understand it? I, the Lord, search the heart and examine the mind. O ito po, ginamit po dito sa isang talata yung tinatawag na parallelism, Hebrew parallelism. Sabi ng talata, I, the Lord, search the heart and examine the mind. So, the word search and examine, they are parallel. The heart and the mind, they are parallel. So, ibig sabihin, pareho. Itong heart and itong mind, they are one and the same. And it is the Lord who searches the heart, who examines our mind. And He will reward each person according to their conduct and according to what their deeds deserve. Now, para wag po tayong tumagal, mga kapatid, kapag ka ang Biblia po ay dinidefine niya yung puso, your heart, or your heart, ito po yung tinutukoy niya na parte ng isang tao. It is that part of the person which believes, understands, desire, purposes, feels, plans, and wills. Ito po yung part natin na nananampalataya, na nakakaintindi, na nagnanasa, no? Na nakakaramdam, na nagpaplano. At ito po yung ating pag-iisip, yung ating mind. So kapag sinasabi nating pure heart, having a pure heart simply means having a pure mind or a pure or clean mind or conscience. O dito na po tayo sa ating pangatlong katanungan. Paano naman tayo magkakaroon ng dalisay na puso o malinis na puso? Alam po ninyo, mga kapatid, ang Diyos lamang ang makapaglilinis ng ating mga puso o ng ating pag-iisip. Only God can give a person a clean slate or a clean start. Yung isang malinis na umpisa. If you remember, sabi po doon sa Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and fallen short of the glory of God. No? Lahat po ay nagkasala and fallen short of the glory of God. So we cannot make ourselves clean whatever we do. Ano man ang gawin na tao, hindi niya kayang linisin ang kanyang puso. Ang Diyos lamang ang mapaglilinis sa bawat individual o bawat tao. Ang Diyos lamang ang makapagbibigay sa iyo ng isang malinis na umpisa. A new beginning, a new and clean start. Kaya nga si Haring David, he said in Psalms chapter 51, verse 10, create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Because King David knew that only God can make this possible. Ganon din po doon sa aklat ng Ezekiel. Binabanggit po doon
ang sabi po ng Diyos doon sa talatang ito, chapter 36, verse 25 to 26, I will sprinkle clean water on you and you will be clean. I will cleanse you from all your impurities and from all your idols. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. So, we can see na it is recognized by writers of the Bible, both in the Old and New Testament, na ang Diyos lamang ang makapagbibigay sa tao ng malinis na puso. Yung malinis na umpisa. E tayong lahat po, we who are the church, tayong lahat na kaanib or member of the body of Christ, which is the church, we are already clean. Tayo po ay meron ng malinis na puso. Kasi dumaan na tayo doon sa paglilinis. Pero sa umpisa, mga kapatid, nung tayo ay hindi pa mga mananampalataya, we do not have that capability to cleanse our heart sapagkat Diyos lamang ang makagagawa niya. And God cleanses or purifies our heart through the blood of Jesus Christ. Ang sabi po doon sa Hebrews chapter 9 verse 13 to 14, the blood of goats and bulls and the ashes of a heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean sanctify them so that they are outwardly clean. How much more will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself unblemished to God, cleanse our conscience from acts that lead to death so that we may serve the living God? In the Old Testament, yung forgiveness of sins ay tinatanggap nila sa pamamagitan ng mga dugo, yung ino-offer nila mga dugo ng kambing at ng mga baka, no? Ito yung nakakapagpalinis sa kanila. How much more, ang sabi ng talata, yung dugo ni Kristo. Siya yung maglilinis ng ating mga konsyensya. Because the blood of Christ forgives, is the avenue through which forgiveness of sin will be received. Kung hindi nabuhos ang dugo ni Kristo, walang kapatawaran ng kasalanan. And that blood of Christ, that death of Jesus, yan po yung kaparaanan na ang tao ay malilinis yung kanyang puso, yung kanyang konsyensya. Yung paglilinis yan, mga kapatid, ay tatanggapin ng tao sa pamamagitan ng pananampalataya, obedient faith. Sabi nga ni Apostle Peter, 1 Peter chapter 1 verse 22, now that you have purified yourselves by obeying the truth so that you have sincere love for each other, love one another deeply from the heart. Ngayon, mas mabuti pa basahin ko doon sa Tagalog. Sabi po ni Apostol Pedro dito,
yamang nilinis ninyo ang mga kaluluwa, ang inyong mga kaluluwa sa inyong pagtalima sa katotohanan. So, paano nalilinis ang iyong kaluluwa? No? Paano nila nalilinis yung kanilang sarili? Sa pagtalima sa katotohanan, by obeying the truth. Ay, akala ko ba, ang sabi ng iba, eh, manalig ka lang. Maliligtas ka na. Hindi po. Ang katotohanan ay sinusunod, inuobey. Oh? Magtalima ka doon sa katotohanan para ikaw ay malinis, ikaw ay maligtas. At itong pagtalima na ito, kung ikaw talaga ay you are willing to obey the truth, this obedience will ultimately result in baptism. In the same book, in the same letter, sinabi ni Apostle Peter, 1 Peter 3:21, and this water symbolizes baptism that now saves you also. Not the removal of dirt from the body, but the pledge of a clear conscience toward God. Na ayon sa tunay na kahawig, ngayon nagligtas sa makatwid bagay ang bautismo. Hindi sa pag-alis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos. The pledge of a clear conscience. Sa pamamagitan ng ating pagtalima sa katotohanan, nung tayo ay nabautismuan sa tubig, tayo ay nahugasan yung ating mga konsyensya, no? Yung ating puso, yung ating pag-iisip, hinugasan ng Diyos. Kaya nagkaroon tayo ng new beginning. A clean and fresh start, so to speak. Kaya di ba kapag ka ang tao ay nababautismuhan, isang napakasayang feeling o napakagandang pakiramdam, yun bang nararamdaman mo na ikaw ay malinis sa harapan ng Diyos? Ikaw ay kanyang nilinis. Lahat ng iyong kasalanan ay kanyang binura. You have a clean and fresh start. Your conscience has been purified. Your mind has been cleansed. And now, in the sight of God, you now have a pure heart. You now have a clean mind, a clean heart, a clear conscience. So yun po yung proseso, mga kapatid. No? Eh, ang sabi ko nga kanina, ang bawat Kristiyano, nilinis na ng Diyos yan. Nung ikaw ay nabautismuhan kay Kristo, nilinis ka na ng Diyos. Ikaw ay binigyan niya ng panibagong panimula. Ikaw ay binigyan niya ng malinis na puso. Now it is up to you to maintain that purity of heart. Sa part 2, mga kapatid, ng ating lesson na ito, pag-aaralan natin paano mo mapapanatili na malinis yung iyong puso. Yun po yung ating isusunod na lesson dito. In this lesson, nakita po natin, no, na being pure in heart is a character or quality expected of those who are in the kingdom of God. Hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos
kung hindi malinis ang iyong puso or hindi nilinis yung iyong puso ng Diyos. At ang ibig sabihin ng pure ay malinis, walang halo, clean, clear. Nakita din po natin sa pag-aaral na ito na yung heart, ang ibig po sabihin, yung pag-iisip, the mind of the person. It is that part of the person that believes, that understands, that desires, that purposes, and plans. So, having a pure heart simply means having a pure or clean mind or clear conscience. And a person enters into a relationship with God when he obeys the gospel and God cleanses or purifies him through baptism. And he comes out of the water as a new creature, a new person with a pure heart. In our next lesson, we will study how can we continue to keep our heart pure before God. Paano natin pananatilihin na malinis yung ating puso sa harap ng Diyos? Sana po, mga kapatid, nagkaroon ng nakapagbigay ng konting aral sa bawat isa sa atin. And may we continue throughout the week, through the days ahead, knowing that God has already purified our hearts. And we should always strive. Pagsikapan po natin na panatilihin nating maging malinis palagi yung ating puso, yung ating pag-iisip. Sapagkat nilinis na tayo ng Diyos. And it is up to us to continue in that state of being pure in heart before our Father in Heaven. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Pasensya na po at medyo mahaba yung lesson. Nagkaroon tayo ng mga technical glitches. And may we all have a blessed week ahead of us, and let's continue with our worship.